Pagkagsabata namin kakabsat, aldaw iti Sabado. Aldaw mo't iti palengke dito sa Nicolas, Ilocos Norte. Kita nyo na kita ilaklako dito palengke. Ito'y side iti public market na dito'y. Abay lang iti dalang kakabsat. Kada Saturday lang agagla ko dito kanayon at Saturday anda nagla ko dito kita tayo tinagatang ni bakat ay kamantireis tayo na tao ayun na kamantireis ayun na nasa pita kita kaya tayo nyo kakabsat na grabe si Watong nagapatgatang orang niya nga klase si Katangom ayan grabe utak ka lang ang sili yan guy what's up sandia labasa saka mo na niya tada ito yan sariwang ang gaboy tibay-bay na ito tao na gado kakabsat iti gatang grabe no kasto yung aldaw iti Sabado so ti panaglokat na talaga iti public market dito sa Nicolas, Ilocos Norte. Kada Sabado lang dito ay kakabsat na ada iti open na paglakwan dito abay iti highway. Wala. So, God bless mga kaibigan tudyang Luzon, Visayas, Mindanao. Sumrek tayo dito at paglakwan iti mami ko nyo madam pili kayo mama isda dito yung unag iti palengken kita nyo sat pansinin nyo iti pagpagnan iti tao dito yung simento at awan iti nakita yung nakakalat na basura uray supot lang sat ito'y kakabsat iti bintas na palengke dito Ilocos Norte dito sa Nicolas nahilasin lang tayo kita yung isda karne ito'y kakabsat iti panaka-debate na iti paglakwan dito naurnos kayat mo iti pagkatangan iti etlog adalatamo iti etlog suka dalatamo lamlamod lagi tayo gurguraman dalatamo enta mga lagam di tahong tahong lagi tayo kakapsat ti sariwa pukpuklo gurguraman bandag ti baybay agurong ano na yung tahong kita mata kita sariwa nagapo iti baybay kita kurita kaya tao laki gay panay nga gapo baybay dito yan lagi sariwa nga lagdaw na Kapatinan. Ay, di ba kasal bagay? So, nakarawar kami nito yung palengke ko kasat. Kaya kami kasat ito ayan tilugan min. Ito yung korong-korong.